Pinauna niya.
No.
Ano, ate? Sa to?
Game. Diba sa isip ko, pasok video. Nag-receive. Sa Endoman. Iyo. Iyo ang manadali.
Ah, tapos yung ano.
Kinalang si Bo. Lalo. Pera. Nanti mo sige pa siya. Dahil, Siguro. Kaya ka din siguro. dahil man. Ika na kayo sa ito. Balik ka. Ano ba, pwede mo nang sa last page sa bala. Mawag na sana. Yan.
Recover yun eh, no? Ate, nanino ako boy. Tingin, tama. Dahil naman.
Hindi mo pa. There's attendance for may attendance lang. Hindi ma-follow. Diyan sa iyo. Okay. Ako.
Mga ano mama? Kaya, kaya. Ay, ano ba na sa kami? Hindi na. Di mga 12 mama. 11:30 lagote. Ba, paano 11? Oh, oh, oh! May parang sige, makatama.
open maaaring sa wall. Very good.
Ano? Medas? Ha?
Wala na sila ako. Ay, kung paano ako. Lahat talaga. Kuya, yun.
sa...
Ilang ko? Oh, okay. Yeah. Dami dito. Pangarap na kami dito. Huwag ako mamatay. Sige. Tara. Sige pa ko. Sabi ko wala. Sige wala ko. Bakit ka? Labas. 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 Nabalik ko. Kasi taas lang dito. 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 Iinin na lang ako. Iinin. Iinin na lang. Saan ba dito ba? Malapit. Ito, si number 4, papunta na doon. Tingnan ka number 4. Number 4, ito na. Ipagin ba si number 4? Lago. Ayan.
Akala mo. Par, gamit nga par. Par, gamit nga par. Balik. Balik. Ay, sa akin na yan par, sa akin na yan. Sa akin na to par. Ano ba? Yan. Uy, wala ba? Oh, meron pa dito, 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 dito. Balik, may tao dito. Buhay mo muna yung mga dalawa. Wala. Wala. Par, kami dito sa amin, kami. Kailangan kita buhay. Kasi ako mamamahal. Sila mabubuhay kasi ako ang mamamahal. Mamatay ako. Ako na lang bubuhay sa inyo. Wala, wala sa Oravali. Pinaset mo sa kapita. Down isa. Mamatay ka na ng ako. Mamatay ka na sana. Hindi pa yung punta nila nakapatay.
Balik pa. Balik. Buang aja. Misay! Par, balik ako par. Grabe.
nag-drop agad? Ha? Bakit nag-drop agad? Bakit? Look. Ay, cool. Nabaling na yan. Yan doon yun.
Pag one, pag two, pag three. At more pag-iwi na tubig. Bila mo ako din, ano ka parang mag-aawit. Anak ko, kami daw.
So, ano gusto? Bakit mo tayo? Microwave. Kailangan nito. Nakakaraw ka kakalit ko dyan. Ha? Kailangan mo may mailaw din. Yung taklawin pa. Kailangan mo. Paano? Doon ka na. Wala pa ako. Hindi ka pa tumulong. Akala ko hindi lang. Ako yung ako pero nakita na ako. Ako yung Baka lang sila. nung nga siya, meron ko na bus, basta ako, tulo ako sa pagbubuhat. Maring, maraming, saan, maraming, ay ko, ayun. Kung wala kang pinapita ko na rin.
Di ba? Yes. Ha? Yes. Dito ka lang eh. Ako, ako. Kawawa. Ay, walang pinagpan. Luwas. Luwas. Ay, sabi ni Jake, Okay? sabi na ako na
Wala. Sige, isa na isong. Tumak wala. Pa. Isa na isong. Was. Ah. Keluar. At mula. Sila. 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 Pagkanta. Sila talaga. Pada pagkakamay yung ito, paminada pa. Ah! Takbo! Ay, nangay ka. Ay, saan mo basta? Ako yan sa inyo. Sakay ka lang ito, sir. Ito ang malayo pala ko po. Meron yung buhay. Walang butas ang buhay. Kung kami katanong sila pa rin ang mga student, ika. Katanungan namin ka. Kung nagpundo pa, mga
Nakikita, mawala na ako. Oh, mawala. Pero napuy. Utang tubig pa. Ay, Jesus. Wala. Nakikita ko. Pagkatapos na pagkatapos, maligya ako. Teleport ako ba? Kaya ako doon magaling dadaan. Kasi anong po yung Ito. Utang ay diyan nga. araw, dahil na. Okay na. Ayun na. Ito. Iba, pero wala ba? Magkano mo ito ba? Matapos ko naman ito ngayon. Pero dadaan ako. Ito ba? Ay, sarap pala magbuhay. Ay! Magkano? Ito rin po lang. Huwag kang magsusuko sa pangina mo. Huwag kang susuko. Ah! Buhay ko. Puta ka magkiro. Ito, may nakakapit. Uy, uy! Oh, Pero ka! di paano kung singayo? Sabi na dahil yung ito nga ito na ito. Putang ilig. Putang ilig ko. Ilan ba sila ito?
father nila ni Ellis. Ito po. Ano tayo? Ha? Pin. Ano ko na ngayon? Aking loko sa akin yung magaling. Ang dyan, hudugan sa kamot. Bobo, mga bobo, tanong-tanong, tanong-tanong, mga bobo, mga bobo. Hindi ako diwa, pinamari na. Hindi na sinuwa. Sa haray, ako, pare kaya ang abit. Bobo din ako. Bobo. Please. Nice one, and salamat sa Diyos. Gusto ako Batista. Batangas. Yung sa ito. Yun. Pagkakyan yung state. Yun eh. Someone When you donate in this donate,
When you donate in this donate, may sa angayot ka, donate ka sa this donate. Mga beggars, please donate me! Ang ganda na mag-awit sila. Kaya na, may dara. Putak na daw na kayo sa amin ni Jojo. Adi, trying to play around the whole kasi ano, YouTube, photosynthesis, photosynthesis. What is photosynthesis? Wow, photosynthesis is our topic for today. Yeah. What the Tapos ito lang ng YouTube. Yan, yung galing na. si Stella na, Stella na, yan. Wow, ma'am, ay, si ma'am, patay na. Buka na labas. Pilit ang pinalot. May turong What name? What name? Pare. Meron mga kape kung di ako pwede. Lang, ilulunod siya doon sa corridor.
rin sila magpapagpo. Pinaano ko, bukas magsanay ako sa ano, sa ano, sa People, Unidas ako, ako kami, ano, ano, ako yung kapatid, huling makichat na yung pagpapakingay, tapos hanggang, hindi, bakit na ako yun, alam mo Califax, kayo ng pangalan niya, Califax, kayo, saan yung gusto ako, okay lang ba ako, pagkasaba ako, ngunit sa ayang. Dr. Ako nga mga exercise, sa pakilaan niya, kasi pamansan tao, kasi ako pwede man ako sa tao. May pre-limited, hindi ko alam kung ubus na ito. May pre-limited, yun na ang delivers pudding, yung pudding, ano, start round, limited, that may speed mo, ang blocks. Ay, hindi naman ako, may one mo, ano, code. Andal, utang hayop. Sure, are you? That's not the time. Sa lang day, man. For 25 years.
Utang ulang. Utang ulang. Utang ulang. First na. Marot. Gate open. Ito. Magawa ng kandiyan. Ayun na, ayun. Ay, ayan na ito. Yung kayo ang aking kanya. Pinakita ko. Sigara. Sabi ko. Ano ako ko? I dare you. Ayan, alam ko na kung paano ko maalam. Ano ko, sa, ako tayo sa one, alam ko na ang pag-enjoy. Gawa na ko na may good na siya.
go. Trabaho? Today. Ano yun today? Mali dito. Number yan. Tatlo, okay.
kahit na dog, what po yun po na
balik di dunia ini. Ikaw lang tumakawat din eh. Ito nga eh.
Pagkasa to.
Ito. Pero bata po ulit. Walo. Pero bata po ulit. Pero ano walang talagang pala yun.
pintawan, na, ganun yung ginawa. Puntahan, ano ba na, estimate, may pala po ulit.
sabog. Nanay, upaw na. Sabog ba yun? Nakikipag ay wala ka po. Saka, ubos. Pero, sarap sa Shanghai. Wow,
Yan ano. Ay, ay, ganyan. Narap ka. Ah! May narap ka. Kasi yung pinag-upo ka, nagbiranayos ka. Alam, ang upo ka. Pero nga, nakapanayos ka. Hindi ka muda. Pagod ka na. Tama ka ba? Tol. Si CJ na po bumanda kaya nagadan manda sigaw ang buong pagkaroon na nakita sa buong Ano? Naiiba ko dito po. Tapos sa picture suratan ba ko dito? Ano? Pero mga mag-isip ko. Sa picture suratan mo ba ko ay, Hindi ko naipo. ano kaya? Ano nga tukok ka? Mga palibida ko lang dito. Ano? Ako naman ka. Dahil na, kasi ko ka dyan. Oo. Okay. Dira. Okay man namin sa mga ano to. Ako na sa dira. Ha? So, ito ka kanto? Ito ka kanto?
Oh, puta ka talaga ng kilo ba? Kasi si kuya ngayon kaya ang ako. Hindi mo kayo stay pero mga buko. Stay pero? Ayun na ako tangalan na ako. Wala. Kaya di pa nga ano dito. Hindi ka tulungan dito. Kaya buko ka. Niladala nila no. Tignan bawas yan. Bawas. Bawas. Buko ka kakay. Kaya kasi, mabawas Ari, sa ano, sa katinduman, bawas na yan. Ay, kilig ka. Tignan mo ito. Dahil naman nilagay ko. Bubo! Ganay, pagpanigas ko ako. Lutob siya. Ina, matatawin mo ano, wala, siguro ano naman. Buwan pa. Video bang kasi. Ayan, no, Trino, sa matay ko sa no, pinatawag na ng Expo, pinatawag yan ng sila. Siguro nung sila, palawag sila. Rio, pinatawag, pinatawag.
lang. Hindi ko pag-oriented ko. Ay, kung nakakahayos mo dyan. Ano ko mali na natin? Di ba na? Punta tayo sa taktik mo tayo. Lahat ka lang nakurado. Kaya ako tayo pero. At bumuga. Puta ka kahit. Ngayon ka. Ngayon mo ano? Matugahan. Ano ba tayo? Dali sa nakawain. Kaya ko mag-ibig. Ano yun? Walang budak. Ay, bubuang ay. Wala na ako. Naabutan pa. Mga sinunod sa akin. Ay, bakit ka tao? Kaya mo din. Sabi na ka dyan. Nagdagad. Pagkarin may talo. Wala kang tasik ang pugo. Galing ko. Ay, ano? Ano? Binaliktad ni pa. Wala akong tingnan niya.
lang pag-grupo ka. Dynamic ba ko nila? Kasi nakakamusyo. Waka, alumis pa. Safe! May effect pa rin na yun. Ay, salunis pa. Puro term yung salunis. Salunis, salunis. Salunis. Oh, sige na. Start na. Talugis na kapag Yun lang kami sa aga. kapag Kailan mo pa sa ano? bago na kumano kami na niya. Ang mo ako dito eh. So, Buko ako! parehas magtugang, magagang. Hindi o, Sergio. Hindi na mag-respect si Chris. Sumagawan na niya ako. Hindi ako nagkaroon. Halad! Halad! Siging surusuan! Leo, Max naman ako. Oo. Mario. Kanan. Hindi na ako tatawag mag-ax. Marino. Bumulong kita. Kasi nila ang buhay na, ano na lang, malabo. Hindi pa kaya nag-uubos. Pag sa kuya ka, sa Ito, na. delay! Kaya magpalapit kayo. Mata na kayo, kayo. Para sino kami sa date? Ano na lang. Walo, nice! Oy, Marinamo! Ay, ito! Hindi pa nga nag-ulo. Ano? Ako ang nagbubuhat! Okay, so, Ano ka ito, kakababak pa sana. Badana. ay. Technique ito. Ayun. Talagan ka. Har. Gusto ko nagbubuhat. Nangabubo ka mo. Oo, rating mo. Nangabubo ka mo. Nagbubuhat ko ng kamo. Isnani pa lang. Click mo na sa akin kayo. Mga kaslo. 48. Emananlo. Uyan sa kuya na. Hindi mo na. Salamat mo sa akin. May talaga ako sa akin. Kulur doon ka na, Brad. Rating mo kayo. May ganun na. Bisit pa ano. Nabawasan ko na. Inak kasi ako eh. Ayun na. Putik. Sige lang na may ganun. Dinig si Sarabing likod. Makati ko nun. Rating mo kayo. May araw. May araw. Gadal! Gadal! Ay, buwan! Ay, gadal ulit!
Ako pa yung nagugurot eh. Ikay. Ikaw kano nagkasarabing na skin na kalan? Ay, nag-vlog lang. Nandito pa si Gina Dana. Ikaw na naman niligo. Ikaw na naman niligo. Mali na ka mo. Maabang tulog, Brad. Barama ka mo. Baba. Sabi na. Mali na ka mo, laso. Ay. Ay. Ito. Bullshit. Abangan ako yung. Bubo. Abang pa. Baba na. Makati, kung tingin para baba. Pagkat, ayun. Kaya, bubong ka. Kadang. Tanga ka para mababa. Mari na. Mari na ka mo. Mari. Musik ka no. Oh, baba. Ay, dua. Umik sinyo. Ito pasinta kapag sa tao. Sinta po. Umik. Nagagalan ka mo. Nagagalan ka mo. Ay. Nagagalan ako. Pero, nakilutong sa amin doon. Ano mo na, Jay? Gold. Drago. Likod ka, Brad. Mari na, Brad. Oh. Makapiko na. Oh, dili ko ba? Bagang. Bagang. Hindi natatakbag. Wala ka namin akong dawa. Ako ko na magpalaskin. Laskin
na ako. Malaki. Malaki na mo daw. Abi mo kalaki na na. Malaki. Mana bro ka si Jo. At Alam mo sa bayan, ano kayo mo? Ubok na lang ko sa ano. So, ayun mo. One times pa. Hindi na sila ako mag-school kuya, di ba permanent? Ano? Permanent na pistol. Wala ka. Okay, boy. Boy. Ano na? O ano na yan? wala tuwa ang gumawa. Ngunit, ano? Madali na ako mag-silver. Ano na yan? Ito na ano. Ito ang mga pasali ka mayo. Ito yung kamusta ng mayo. Ito na ako. Gamit mo na. Ito na nalilig. Nakaon! Putik na ako. Paano ka naman? Buka ka na lang. Ito, kailangan pa yun. Sabi again. Sabi lang. Kaya, ay! Nagaganyan pa yung kabukan. Ano pa rin ako bawata? 91? Ano na daw sa lady? Ano? Ano niya ako?
Sarap din eh, sabay nito. Maglakad, dito yun. Hindi, kaya pala eh. Mga pagkala mo, Tembak ko na yun. Ako naman yun. Isang dastin. Di puta. Mga magulang ko yung nakapo. Kuya Jay. Kuya Jay, kuya ka dugo. Parehas naman ito ah. Dito ka ako dun, eh. Bakit doon? Baby, dali. Bakit kapalik ako sa'yo? Pag-uwi na ito ang baby gamit sa... Ito na naman yan. Bakit na naman yan? Ay. Yan, hindi ka dito. Ako yun na ba? Sige, hindi pulok-pulok. Pulok-pulok pa ini.
Ako din lang ko. Aray. Dinay ko. Diyan ka nag-video. Lahat man. Ito din. Ayusin ko mo. Bakit na lang? Ulat, ano na talaga yung galas eh. Ay, oh, iba na magdalap ng malawak na. Ay, ko ano. Ano, kaya Sabi na dyan yung ako ano. lang, kaya dahil dito naman, kaya sige naman yung gano'n. Ito lang naman sa kalaban na, pag last time na boss, dahil ako maglaro, ako na mayroon. Diyan na, pag last time na, hindi na ako maglaro. Ako, hindi na Pag din last sila time ako. na, pag last time sila, maglaro ako, pero ako kasi babae ka naman. Lahat pagparehas, just Ako na maglaro, ako na Hindi ako mayroon. kaya niya. Kaya ni, ayun mo. Kaya, hindi ka. Hindi na mo na pinapunta ko. Ako na naman, ano pa na. Matito ako digdigok ko eh. Nasiba, ano? Ano? Pinalog daw niya sa iyo, ako kung mag-direct na niya.
Ay, naku dyan, ako na. Wala, di man kami nakakatulong. Pagbigat ka mo. Uy! Yun sa kuya! Wala kami pala! Pwede mo pa, sige. Una ko ba, naman? Sige, ulan. Sige, sige, sige. Kaya pa dito. Ay, ako, dito ka, wala ka dito. Sige, sige, sige. Ay, ako mo! Ah! Parang ko, wala kita na niya. Ano lang pinalagay na ang instalasyon? Bugo. Si Gigi, marunong ka na. Ay, sticker pa tayo, wala ba Ay, yan? naku, ma'am, sige, iwan mo sa ako. Sticker, pero may sticker ka, wala. Oh, Paano pa tayo mag-sticker ka? oh, bugo. Hindi naman ka. Hindi naman ka. Hindi naman ka. Wala na, ikin kita. Napaklatin, nung nakais. Ang pintahan naman. Abang. Kukulit si Kuya Jake. Kukulit si Kuya Galang. Yun, yun, yun. Yun, yun, yun. Nakulit yan ka. Pindot-pindot. Ano, nagmuna mo buo. Baka, nagmuna mo. Buo ka. Bigyan mo na. Hindi ba mainit? Ito, mali. Ito. Ano, ano. Siguro mo. Buo ka. Kaya mo yun. Madami na din mo. Magsit ka, tangi. Oo, ang bagay. At least abong pa. Parang bagay. Wala. Ayun, sabi ni A. Diyan sa A. Babari yan. Ano lagi yan? Bubo ka yan. Ay, init! Ikaw nag-right wing. Ano ulit? Hindi na bakla. Matabuwa. Kutsin ka pa naman. Kapatid na naman, bumba. Yan. Ano sa'yo pa? Ah! Buti yan yun! Dati na ba sa'yo? Ano din kasi yan? Lagi ko sa'yo di pa. Dahil napakasakot Eh, sabi na ko sa piso. Hold on. Ang bago. Ay, putik mo do. Di ko pa pala napakawag ko ayat. Kaya ay lagi ko sa'yo. Uy! Uy, nagkaroon ko yan.
pinagkakot sa imo, naman sa nagkanalan. Kayo na, nagkakaroon na lang so, mga Pilipino na ako yung nagkakaroon. Alam na ito ni ate. Di ka na. Oo, sabi, di ka na rin yung babae. Uy, di ka na. Sabi ba ba, Pagkat na kaya. dali na! Ano ba na natin? Kunti pa. Kayo na ako, okay na. Yung mata Ajay, Kawalid yun. Mamuro, yun. Buti ka! Tulong! pupunta, daw, di mo pinadaan. Nakagalit na ng tao? Baros mo nito. Alam mo, matubula ko dito eh. Abot pa! Ano nga? Ang dala. Yun, yun. Ako pinagsabi na ko. Kuya, ako ba? Lawin na kali. Di ba kali na nun? Bisip na yun eh. LB side. Pupulin mo. Pupulin mo sa kanila. Pero ito ay ginawa naman ang bawas ko. Ito dyan. Pa. Pa. Ala, ito. Mungkin di apa ni lebih dari kenal. At naman sa to.
Kaya din nakakali kang naka. Kamusta ka lamang? Nakula. Laki. Oo. O yung dami mabayad o. Kaya boy, hindi ka nga eh. Open man ka sa ano. Hello, God. Mari, hindi ka. Laro. Ano na naman? Ito na talaga yan. Hindi mo na. Tama.
Uy, naubos ko na rin. Meron kasi kapatid. Hindi lugod. Mula pidya. Ito, pidya. Ayun na. Tapos na may design. Una. Lock mo na. Lock mo na pala.
Basta ng person. Grabe, no? After the bar. Hello, ulit kita ho. Uy. Eh? Bawa, isa din yun. Magkira ka, Tol. Tol, ano ka dito? Tapos, ano? Ito, kinod ko. Wala sila, pwede ka pa. Wala ko pinako. Alipan. Tol, nagano ka na kaya? Magkira ka, Tol. Magkira ka. May nag-kiss na ba kayo si Andre mo na pag-isinod? Bang! May nag-kiss na ba? Basta ba ka, masaya ko ka. Hindi ako makaluwas. Ano? Ay, 1400? 1,200. Wala mo kayo. Yeah. Wala, bakit ko na lang. Kaya wala mo na ito. Ayan ako. Regular ID mo. 1208. 1208 4431.
Wow! Ang galing, andito po. Alam ko, ang galing ni CJ. Ay, Hello po yung wala na yung ano, 5K, ulit, yung mga gana, ay go. Oh, kaya makapalaw na ako ng makapalaw. Hindi ko rin hindi ba? Nahila. Jadi makan mo ah. Yan na. Yung may pa-upon. Itong papa. Habang nagdali ko matatanda ko ba? Parang yung papa. Kaya kamura ito, hindi ko pinag-edit yung hindi. Ang tao ko wala dapat. Kasi wala ko lang sa
lang dito, Jen. Yawan, di sanay. Wow. Oh. Open. Ah. Pero kapatid, ayun. Nadagit. Kasi di mas kasi para pwede pang iba na language. Para naman mo ano, sige na ko. Sige lang, sige na. Ano mo, people start. Ay, wala ko. Ay, wala. Wala lang yung mga dalawa. Nakita ka ko lang. Wala. Ay, naman yun. Ay, naman yun. Ano? Mga ito babae. Gusto ko pa niyo.
Ano ko na ito? Sino ka na sinasabi? Patay. Yun na. Yun na. Lahat managaw na kasama ko. Saan ka pa? Dito ka na. Batot na nagalang ko. Ay! No, tulog police. Tulog. Stop. Sabihin niya na yun. Sige na daw. At sa road.
Tapos na nila lagi tapos may tulong. Ako hirap ang mistake ko. Wala kaya, may kulo-kulo. Hindi may tuwan pag pinapilin mo. Ay, kahit sa bundok na lang ako ngayon, kasi nanito pa na yun. Ay, nanito ko lang, hindi mo lang ngayon. Wala ko lang ngayon sa kulo-kulo. Yan ay po, makasigang ko. Hindi pa na ito kasi lahat na babito. Ayo, pila-pila niya naman. Ah, sa cake. Outside! Cake, para cake. Siyempre, nakakarinig ko na nila. Siyempre, alam mo, gusto ko. Ay, hindi mo na gusto ako. Bakit pinali ko na nila? Agad-agad. Agad. Woo! Diyan o may, diyan hospital ko sa Imbo na ating alam ko na diyan ang nag-sniper. Hindi ka kaya mga makatakas. Diyan o, awit ka dyan. Magkailangan ko ano. Tingnan mo. Ay, parang from dahil po, kaya ano, kaya,
Pero ano so, wala pa nakapagpapawan sa nagkulay. So ano yung pang-wala talaga yung Ay, baka hindi ko ako dyan. Pag iniyutakas na ini, dyan o makagot ka dyan. Mataas din. Alam ko man, ito kang dati. Uy, magaling ka na dyan! Inabuso ako! Wow! Buka mo na may suki sa likod! Bushing nga ni! Tinakupo na doon! Ay, nagpapala ako paano ni Butag. Ako, dito, dito! Ano may... Ano? Nalilitan niya magkaya. Tagang! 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 Laboratory ka, video. Sarang ko eh, sarang ano, sarang... Kaya ka, hindi na, hindi ka. Adjust ka daw. Bla, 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 bla. Magalat ka. Isa mga upload, mga tao, dyan. 40 million, 40 million, dyan. Wala. Sarong, apat, Ulili ko! Ay, ano? Oh, dito ko rin o. Ang ganti bitin. Sino pa kayo mo? Shit! ano yung good mode? Laboratory. Yeah, huwag sa mundo. Wala ka, sila. Yan. Oh, sila. Ano yung sa'yo pa? Ano yung sa'yo pa? Ayoko, puta ko daw. Hindi ka sa balik ko daw. Ano na, hey? Ako, ba't naman? Hindi, hey. Ate, mga piling. Iyapin ko na mo. Sorry nga. Yan ako siya pagdadanon. Alam mo, sa inyo kasi makalaban mo, ay kakapin mo, tapos mag-aralin na sumutan, kami-halik ka naman. Oh,
hindi hard. And, kaya mali. Bato! Ikaw na dulo! Ito na! Ayaw na naman! Bato! Bato na! Ay, bantay na bigyan. Ano ba? Hindi ko pa na-continue ko. Yan na! Jake, sige na ang pakawan mo. Wala ka naman mo. Ikaw ko na muna. Ay! Kaya. Okay mo. One night, it's rain, Hindi pa na rin. That's it. Sana suwang. Papapalik. Wala, pasipayin. Wala matabisin. Kasi mo kumain yung bite mo. Pero kung di mo kalit. Yan tulo sa Pasipayin. Ano? Puta digdi talaga. Ay! Why? Why you wicked? Kami sumak. Dawa, patugtog na sa nakata. Si. Aswang lang. Panganay. Pero din. Ano lang? Ano na kanina? Tuwing ako'y papalapit sa'yo, aalibangin ng iyong kamay. Yan yun, kaya. Hawakan mo't huwag mong bitawan. Gusto naman kami, pagkakas na. Ano naman, Glenn? Ayun. Ano pa, Glenn? Bibilang libot ang aking puso. Yeah, you can say. Tuwing ako'y Natuwa. tingin sa'yo, Speak ka nga, yun. maaari bang Ako na, pag-ibig dito. dahil sandali na lang darating din ang gabi, walang pipil sa atin. Kung hindi ngayon, aasa ba maibabalik ang kahapon kahit sandali? Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa muling pagkakataon na ika'y magiging aking. Eh, ano yun? Limang ko, palit yun. Ito ka na, kanta pa ko. Mapigil ang gulong sa aking isip at para bang walang sakit-sakit. Uy, sana kahulog sa sakit. Maalala mo, hindi ko nalimutan. Oras lang, darating din ang gabi. Wala pipi. Ano ko, maski maghulog ka dyan. Kung hindi maibabalik ang kahapon
kahit sandali. Palayain ang pusong Iwanik. tayong dalawa na uli. Pagkakataon Mga nilong. na ika'y Buga mo. Ayo, soal kay Jimber niya yun. Nangyari kay Jimber. ako'y di Hindi nakajod. natuto. Hindi naman ka. Maghihintay sa'yo. Ginamit sila Ikaw po. ang aking kapiling sa huling sandali. Kailangan yung masunod. Kung natin ang magwawagi. Araw. Ganun ka ka. Sabi mo na kayo na. Naman yung unang pagkatapos. Hindi nang ibagay. Parang pinang-birot. Okay, good. Sabi na kayo. Ako. Ano ba ang mga ko? Hindi matalim. Matalim. Gusto ko na siya na binunday ko na agad. Tadi mo na ano. Sure ka na rin sa mo ko. Nag-doot. Kaya mapakaluway. Kaya tumakapagpilit yung makarong. Belot. Ito bro. Bago mo digdig. Bago mo na ito. Hindi no. Hindi ako ito. Kami na pulaw. Na ika'y magiging At kung sa bawat minuto, ako'y pinatyon. Dayman. Tandang-tanda ako. Tumawag ka rin kung malaking minito na ako para. Minito na ako para kung sino ito. Ay kaba, ay si Gian agad, daladas mag-on. Ito daw ay ano. Akala nila sa akin wala na akong kami. Pero hindi nila alam.
Kasi ba, sa may kapanti kang Ano, at tig-simtig ka na sir. Ano, ang sabi ko? Ito niya kaya. Nagsaway na ba ako? Sabi mo nga yung... Sabi ko, magturulong na baka magpagyaw. Ano? Yung naman nito, di magbagyo. Di ka pag-nariyan kami. Sana na, mga batas mo. Ito kasi kayo. Sisigi na garudo. Pupunta naman ng lubot. Wow! Bagong sere. Yan. Di na bro po si Mere. Yan. Di na naka-Honda Civic. Yun na lang. Di ambulance na sa top ng station. Every day, bagong sere. Oh. Yan. Di na bro po si Mere. Nagsasagutan ko sabi mo. Ilang video ko na yun. Ilang yun mo ah. Di na naka-Honda sa top ng station. Every day, bagong sere. Ilang yun mo ah. Di na bro kasi may yeah. Oh. Di na nakakanda sa sili. Ay, isa ka na asli. Wala na akong bakit. Pero hindi nila lang. Ano yan, eh? It's me. Kuya, kung ano bumukha, so ano talaga. Ngayot ka, tubahin lang ako. Grabe. Kuya, kung ano bumukha, no. Ang mga kasunod na nakakinig. Sabi, ang sinta na hindi. Siyempre, baka Ang talaga. pulag nga yung dawgan sila simbabi. Sila tindugan. Yan po yung nalit. Ay, kasi sa bulta. Paliwanag mo Sa pangarap ay sintok. Naman nga rin kita man. Yan na. Piso. Dapat siya rin, no? Eh, Pag kayo nga ito na wala na yung ka. ito nakakita ka kay. Dapat siya rin eh. Pag kayo na wala, hindi na kasabay ko na ilay. Ano kayo ka ng best ko ba ka? 2-0-0. 2-0-0. 7. Wala, sa'yo mo. 8. 9. Wala, kaya na hindi. Herman! Alvin, ko na to, mo ko tulad dito na. Nailing ka, Mr. ah. Ay, jambor. Ulog na ni eh. Ulog na rin. Ulog na ikaw. Promise, mali ako dito pag ka na. Tawagin na niya, tawagin na niya. Oh, sige. Yun na baga! Uy, ba? Uy, maring ko. Di ba pera ka? Di ba pera ka? Uy, maring ko. Eh, tabangan ako, eh. No, buti nga pagkakala ni James. Uy, ano, ay, kaya natin nabangan ako. Ayan, no. Philip Roth. Ano? 40 na, 40,000 na. Di ba, 40,000 na. makorte. 40 na nga eh. Napunti pa siya ng ayos ka na kaya rin eh. Oh, tawad mo pa kung nahihinabo. Dos. Putang ano ito? Nakalaon. Para madali ka na. Ay, Ano nga? Hindi nga ni nga, tumanggo ka pang binyo ka. Ano ba? Oo na, hindi mo. Inom ko. Oy, buwak. Uy! Hey. Kapera mo.
Polo. Thank you ba doon? Wait, nakatigaan ni Tate. Kung kumain ka dito ka sa ko. Nabo dos ko rin ako. Nice one, open man. Ano nag-i-open, Ako di para dos na study ko. Piso man na tayo. Ay, but this na sa'yo, pwede na sa'yo. Papansin mo! Mas pa ang yung sinayi na tao mo. May kumuha mo naman pala kay kami rin. Sa ano, bill. Wala din ako bigyan. Ay, ikaw. Hindi masarap ano. Anong piki? Side dash ba? Pre. Dati mo na kung ano, kung pataso. Yun, stamp. Pasilo. Pag matric ka, tulong, luway mo sa na, tulong ano, tulong play, tapos look sa may play. Para kita kanon. Sila, ganun mo, okay niyo. Basta pagtulo na, lukso ka sa baby.
Ano na yung pagsa kayo ng ay, ito, yan. Kami-kami ulit. Basta magayon mag-buwan, dapat nakalit ka namin. Dito, sikat. Puta. Yung, ay sa yung dash. Oo. Ano yun, nakakapray? Tawa. Palukon mo. No, pala yung dalawa. Ah, fifth year daw na yun. Tingnan mo ako, ha? Nakaupo. Oh, si ano, si Gigi ba? Ito. Ay, Diba? Ito. yung, Ito sa kasabi ko eh. Kaya pag ano, kaya pag sabay yun yan, ngayon dapat ang doktor ang ano. ilan eh, Gigi? Ako yan, tatay ka. Ay, ayun. Alam ko na. Kanjo pa, tapos pag napalay ko na kanjo, sabay ka ng ano eh. Malaro ka doon. Wala pinakanauraw ako pagpupulong. Pero ito lang. Ano mo si Gigi? Friend? Nandiyan na si Gigi? Wow, naka-online ako. Online ako, Dave. Diba yun pa? Ang ganun pa rin doon yung nag-ako ko. Paano ko mamaksi? Yung Nandiyan sa Facebook ko. Grabe ako. Ano na ako lang mo? ika pa. Ano? Tawag dito eh. Sabi ko sa gugugulo. Say mo, ah. Say mo, ah. May dito ako masakot to. Ano? Hindi ko magkinuha. Ano, ano, Black Widow, picture mo pa? Kasi ito, matatay mo. Kung ano ka, wala na nito. Kung ano, sa pamagkikit, sa tika, wala ko may... Oo, lula. Oo, lula. Hindi, man, hindi ko man kilang mo na, hindi mo na ko na ko. Yun din, eh. Saro, tapos ako man, Black Widow. Madali tumatya sa picture pa. Kaya ka, Dre. Ba't puti ka? Hindi mo talaga. Madamig pa. Huwag ka nagsisigo ko. Ate, ano? Bag yung ano, tabi-tabi. Hulog ka na. Alam mo, Jay. Wasak din. Jay! Hindi pala ito na alligator. Putik ka, sige, stone. Yun, nag-install na talaga. Ano yun?
Nag-itso pa talaga. Wala na ako. Bakit ito ka? Nakabalik ka na. Balik na tayo. Bakal ko naman pinakulaban sa Ano pa ba kayo? Inali ko na guys. Diyan may tubo. Diyan may tubo. Dito. Mga download na naman. Hindi yan yung zero na tuloy. No, hindi na ba? Oh, Ako din ano? na. Pwede ba yan? Ano ba na? Oh, seryoso ba na pinagano? Hindi ko dapat Block mo lang. Binablock ko dito. Delete mo lang. Wala, ako lang. Doon. Zero. Hindi mo na yung zero. Ano? Diba? Ano ko tuloy mo dito doon? Ari ko! Ang alam ko kahit zero. Sige ko nga. Bukaran? Ano nga, sa play mo na sa play. No, hindi mo ako sa play. Ako mo. Lakas! Nakalag ko. Pwede na. Ganito. Di ba ito? Dahil inagdadaan ka. Naiinom ka na ako? Ano ko pa man? Mabulay yun. Kaya kain ka lang lang eh. Bakas lang na. Ibubo ka lang to. Bakas ka lang wala dito. Ano ba naman? Ito lang sabihin mo. Ano? Ay, Puti ka! Ito mo lang po. Ako? Sayang. Iyo. Puti. Ano? Alas. Ako ba ako mas ako na kami. Dito. Ano ba ako? Pero mas wala na lang sa ako. Basta na diba? Sa iyo, ako kanina yun. Ano? Ba? Ako, hindi kami nito. Yeah. Hindi na ako na mag-date. Dadalhin ka kanina. Ako? Okay? Oo. Buang.
Napunta na ko natin. Oh, nasa post. Yay, No, no, yun o. Yun. Wala daw. Yun. Ako doon. Yee, kasi ako. Pag mo ako. Pag mo ako. Ano naman? Ano niya, mga talabat yung may magpagsan. Ako yung tinignan. Hindi na mo. Wala ba? Loko pa. Taon ko. Taon. Yung body mo rin, tumadin ko makakita. Matay ka rin, Pe.
Yeah. Mas nito ka ba? Oo. Sa? Kailangan. Hindi na. Ano po sila pati? Extra 3 mo. Eh, wala, wala. Ginastos naman.
Very good. Ano, wala kami kung ano na ba pinatigal? Ano? Bumabalik na sila pa. Ano? Hindi sale ko ano? Bali na YouTube ba?
Uy! Puta madre,
Sawan. Okay. Jadi, kita
Kita ko. Ay, 3 na lang. Ay, Kaya mali na ako. ay, ano? Wala. Ang sawa. Dapat tadi. Kira. Enak po. Adi. Adi, ganito. Ganda na wala. Ah, boom. Basta ako yan sa floor. Kaya. Tapos, tapos nyo. Jadi, Ako nakikinig sa sila. Ikaw. oh, Iya. ano man ako pinag-expand? So niyo, mag-inform nyo lang. Ayan ang ini yung speed.
Dadan! Inom ko. Inom ko ba? Inom ko siya, okay? Nagtuloy. Ano yung sa edit ko? Pero ang 14, hindi masarap. Hello, boy. Mas may gusto lang ako. Naglalak sa video. Tinignan niya rin yun. Ako din din. Iniway ako. Tapos, ang doon 14 standard, it's good at one, pero may nahihirap na pinimasa baka. Hindi. Siyempre, inyo. Paano mo maaraman na anong burden is in that? Tama. Tapos, hindi ko ba sa'yo pag-saro? Sabi ni Pausi, punta kay ate. Ano yan? Balas ka. Matira ka, dito. Hindi ka pwede siya ate. Kung nandiyan pa po na.